friends! And welcome back to the Wonder Box. At ngayon, meron naman tayong item na ipapakita sa ating mga buyers dyan. Ito ay perfect sa mga on the go lagi at saka mga gusto mag-diet, mga ganon. Meron silang mga certain diet chururot na kailangan. Anyway, itong perfect na item para sa inyo. Before we start, we always explain kung bakit tayo nag-vlog kasi gusto natin na ating mga viewers, ang ating mga buyers na mga visually inclined, dito pa talaga dapat ito. Mga visually inclined ay ma-cater ang needs nila. Gusto nila na makita yung item. Yung iba, picture lang kasi na actual pic, ganyan. Pero yung iba, gusto talaga nila na yung mismong video talaga ang makita. So, eto yun. Eto yung video na yun para sa inyo. Medyo mainit kasi maingay ang aircon. Anyway, so ito yung juice cup or portable blender. Rechargeable portable blender. Tongue twister na. Yan, nakalagay dyan. Pwede siya DIY face mask kung gumagawa ka ng face mask out of fruits or whatever. Blended juice, fresh juices, baby fruit juice, fruit shakes, ganyan. Fruit smoothies. Pwede yan. So, ito yung specifications niya. 400 ml to. 400 ml. USB cable. So, pwede niyo siyang i-charge gamit ang inyong power bank kahit saan kayo. Hindi kailangan ng outlet. Yun. So, i-open natin. Nakarap siya. Bubble wrap. Ang laman niya, merong ito, cord lang. Wala siya nung actual na plug. At itong mismong cup. Ooh. So, i-check natin siya. Ito. Yun, dito ka iinom. Basic. Yan, i-open natin siya ng ganito. Yan dito ang kanyang manual sa loob. May mga something pa dyan. Yan. So, ayan siya. Dito ang kanyang charger. Tapos, ito yung on-off niya na button. Try natin. Yun siya. May hangin ba to? Baliktad. Tapos, ayan, kung gusto mo na siyang hugasan, tanggalin mo lang to. Dali lang. So, after mo mag-shake mismo dito, pwede mo na siyang inumin agad. Kung ano man yung gusto mo na i-shake. Ayan. So, portable lang talaga siya. Yun. So, iba-ibang kulay to. May yellow, green, may ganito. Yun, so if you wanna order, click the link below. Meron dyan ang link papunta sa aming Facebook page. Message us there. Or message me personally, AJ Buhisan. And before you hit stop, please subscribe to my channel. Yan, nandyan. Subscribe to my channel. And I'll see you guys again next time. Bye!